So what's up guys, Jayjay here and welcome back to my channel! For this video, we will be having a reaction video from UAAP Season 82 na cheer dance competition. So, kami magyuta nga na ang champion is the National University and then they deserve that that crown. So, magtanata og video. So, di na ko siya ibutang sa bago dali. Ako siya ibutang dali. So, di na ko siya ibutang para ninyo. So, dili na ko siya first first impression. Mani siya ako ang second namata na ang video. So National University guys kay since 2016 man ata. 2016 nata sila nag-start og dili ko info, wala kay ko info about sila pero National University nag-start sila og 2016 man ata to na nag-champion sila, and then by 2017 na sila na down. Nang-rank down sila. So, lahi ang nag-champion ang Adamson. So, as 2018, kaya nibawi din sila. Grabe dito itong nila, itong Latin nilang team, itong trend yun na bro, sa itong movie ganyan, ano mo ito sa movie? Basta, flash na lang ko dali. And then, kanyang 2019 nila is, I don't know, dili ko sure sila pero Sarimanok jud di ay siya. Sarimanok, so, patano ta sa video kay para dali mahuman. Charang! Well guys, wala ko katanaw sa sa atong time nga tong Sunday. Wala ko nakatanaw sa ilahang performance gyud. Grabe ang crowd. Go on you, laban. Minsan ni opening silang pyramid ba yun? Oh, cartwheel pa. Pasok. Yati, 1960 sila. Handstand, then tayo, nice one. Nice one. Oh my god, rewind. Backtack, dismount, and then diretso. Oh my god, they do the twist. So, tanan sila, kablo na sila tanan, twist, bisag, lang, round off full. I like the opening dance. Ganun ko sa opening dance. Level up with sila kaayo. Oh. Wow. Ang combination sa jumps o sa tumbling, sa standing, oh my god. Since outfit sila din at and then abi na ko binakog mo lang to. So stay tuned guys, napanisunod. Front tap, back tap, oh my god.
needle, lay out. Oh my goodness. Hey. Kick fly. Oh my goodness. Level up. Ang flexible ng flyers nila ngayon. Compare ng 2018. Mas flexible yung nila ngayon. Wow. Grabe gini lang dance. Power tayo. Another pyramid. Wow. Laban. Laban ng Jayjay. Ginoon sa mo NU oy, laban ng Jayjay. Ginood gid mo ha. Stand. Tayo. Tadadadat. Laban. Jayjay layout. May layout ko siya. Mali yan dismount na mali na yung mali. Grabe ang tumblers nila oy. Tanan jud lalaki. Oh. Layout ba constraint twist yako. Arabesque ito yung pinaka-highlight. Yung may toe touch tapos diretso patong. Serve pyramid man ata yun. Kasi nakapatong yung ang hirap ng pyramid, ang bilis ng transition. Ito na yung yung props. Medyo bitin na yung props nila kasi siguro mga 6 na 8 lang ata. And then tapos na. Step squat. Ayun, parang nagmamadali sila, 'di ba? Parang nagmamadali sila na na manalo. So, okay lang yun. They deserve naman, 'di ba? Kasi sila yung para sa akin sila yung pinaka clean in terms of performance. Sa akin, okay lang sana yung sa Lasal, pero parang may hulog man ata yun sila na hindi ko nakita, kaya ayun. Siguro madaming penalties or siguro 'di ba para sa akin, pero nitong NU kasi they compete international, so parang advantage talaga yun sa kanila kasi as a student athlete talaga yung best training talaga is yung ma-experience nila mag-compete ng ng ibang competition bago sumalang sa mga ganito. So yun ang naging disadvantage nila. Yung yung advantage nila, diba? And then well-trained din sila. Ayun. So, and congratulations sa inyo, no? So,
for being a champion for the UAP season 82 cheer dance competition, and then you deserve that NU prep squad. So that's it for our video, guys. So thank you for watching, thank you for everything, charing. Thank you for so don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Blue and red, Philippines represent.